Ililista natin ang 10 motor under 100,000 pesos. Kung naghahanap-hanap ka ng abot-kayang motorcycles, baka makatulong sa'yo ang video na to. Simulan natin ang listahan sa number 10, Rusi Classic 250 Fi. Kung pamilyar ka sa cafe racer scene, ay paniguradong alam mo na ang isa sa mga modelong inilabas ng Rusi na Classic 25 o mas kilala sa tawag na RC250. Sa mga nakakaalam, ang GPX ay isang kumpanya sa China na gumagawa ng mga particular na cafe racer motorbikes na binebenta sa Pilipinas. Tulad ng Rusi na isang homegrown brand, nag-rebadge din sila ng ilang produkto mula sa China bago ibenta sa Philippine market. Ang RC250 ang isa sa mga produktong ito dahil ang ilang parts ng motor ay may halin tulad sa GPX Legend pero yung lumang versions, hindi yung mga bago. Ngayon kung sa tingin mo ay nauhumaling ka sa mga cafe racer motorcycles, maganda sigurong kumuha ka na ng brand new unit nito at doon mo simulang pagandahin ang sarili mong motor. Bahala ka na sa disenyo, kikay man yan o rockstar ang datingan. Ang Yamaha at Honda ay naglabas na ng ganito mga modelo ng motorsiklo. Pero aminin natin, medyo may kamahalan ng mga ito dahil sa kilala na din ang pangalan ng brand. Kaya naman kung gusto mo ng isang motor na abot kaya, sulit na ang mga motor mula sa GPX tulad ng RC250. Meron itong estimated price na 95,000 pesos. Ang 250cc oil-cooled 6-speed engine ito ay kaya kang dalhin sa top speed na 117 km/h at 7,000 RPM hanggang sa 126 km/h at 8,500 RPM sa mga patag na kalsada. At sa cruising speed nito na 70 to 80 km/h na wala ka nang mararamdaman na vibration. Marami ang nagsasabi na sa unang tingin ay sobrang ganda ng modelong ito. Well built ika nga. At panahon na lang ang magsasabi kung gaano katagal ang magiging serbisyo nito sa'yo. Mula sa USD front suspension system, adjustable rear suspension, rear disc, rear nitrous shocks, dual horn, retro seats, semi-digital panel at astig na twin headlights nito ay talaga namang gugustuhin mo na lang iuwi ang isang RC250. Number 9, Benelli Panarea 125. Modernong old school, ganito mailarawan ang Panarea 125 ng Benelli. Isang scooter na may curvaceous classic style body shell na kuhang-kuha ang itsura ng isang iconic na premium scooter ng Vespa at Lambretta. Kaya naman siguradong pati ang Honda Genio 125 ay masama na ang tingin sa Panarea dahil dito. Dinisenyo para maging timeless. Kaya ang bike ng Benelli na ito ay siguradong angat kumpara sa ibang scooter. Ang malinis na styling nito ang kakaiba sa modelo. Tulad ng mga bio natin sa Facebook, there's beauty in simplicity. Meron itong estimated price na 95,000 pesos. Isang simpleng scooter na magagamit na pang-araw-araw na panlibot, pagpasok o panggalaman. Pinapaandar ng 124cc SOHC 4-stroke 2-valve single-cylinder engine ang Panarea. May kasamang fuel injection technology na siyang nagbibigay ng efficient na fuel mileage sa motor. Nagko-comply din sa global emission standards. Kahit ba meron ng modernong electronic ignition system, sinigurado pa rin ng Benelli na lagyan ng kickstarter ang modelong ito para mapanatili pa rin nila ang old school vibes. Number 8, Yamaha Fazio. Ang bagong Mio Fazio ay isa sa mga modelo ng Yamaha na nagpapatunay na kayang magbigay ng brand na ito ng isang unique at stylish na disenyo. Ang fashionable na estilo nito ay may urban appeal, high quality at dependable na motor. Ilan sa mga kilalang kakompetensya ng modelong ito ay ang ADV 160, Genio at Click 125. Merong seating height na 750mm at curb weight na 95 kg ang motor na ito. Kasama nito ang hydraulic single disc front brake at mechanical drum brake. Ang 125cc 1-cylinder air-cooled 4-stroke SOHC 2-valve gasoline engine nito ay merong kasamang CVT transmission na kaya maglabas ng 8.3 horsepower at 9.9 Nm na torque. Meron itong underbone na body frame at electric starting option. Meron itong 5.1 liter fuel capacity, tamang-tama lang para sa isang fuel injection type na scooter kaya siguradong mapapalayo ang iyong arangkada. Sa dami na magagandang specs nito, siguro naman ay sulit na ang 89,000 pesos bawat unit ng Yamaha Fazio. Number 7, Suzuki Gixxer F1. Pahinga muna tayo sa mga scooter dahil itong kasunod na motor na gawa ng Suzuki ay ang isa sa mga kilalang powerful at international na street sports bike. Ang big bike inspired body nito ay siguradong maaagaw ang atensyon mo sa tuwing mapapadaan ito sa kalsada. Parang yung pagkatulala mo habang dumadaan sa harap mo si Crush. Mga ganitong level ng abasement. Ang magandang record ng Gixxer ay siyang nagpatunay na karapat-dapat sa kanya ang 14 awards na natanggap niya overseas sa pagiging isa sa mga best big bikes sa merkado. Ang well-built at well-designed na motor na ito ay merong full pack na value. Sulit na sulit para sa 98,000 pesos na halaga.
award-winning na, budget-friendly pa. Isa sa maipagmamalaki ng Gixxer ay ang 155cc EFI featuring 4 strokes, 1 cylinder at SOHC engine na kaya maglabas ng 10.4 kilowatts at 14 Newton meters ng torque, kakibat ng 5-speed manual transmission. Ang air-cooled engine nito ay may smooth na pagtakbo at may matipid na fuel consumption. Salamat sa Suzuki Eco Performance Technology. Para naman sa isang mas safe na pagtakbo ay meron disc brake sa magkaparehong gulong ng unit. Ang diamond shape nitong frame ay ginawa rin para mas maging rigid ang takbo nito. Sinisigurado ng brand na maibibigay ng Gixxer ang isang fun ride sa pamamagitan ng sleek form at good handling. Number 6. Suzuki Avensis. Nagkakahalaga ito ng humigit kumulang 78,000 pesos. Isang muscular at sporty na scooter na siguradong makukuha ang atensyon ng mga rider dahil sa tough, bold at dynamic na disenyo nito. Ayon sa brand, binuo nila ang unit na ito para sa mga taong may pangarap at gusto pang maka-achieve ng marami sa buhay. Ilan sa may pagmamalaki ng scoot na ito ay ang sharp character lines at rugged edges na siyang nagpapaganda sa katawan ng unit. Sa likod naman ng Avensis, matatagpuan ang gloss black 3D badge at split type taillights. Kung nga iba ay nilalagay ang fuel lid sa ilalim ng upuan, naging magandang desisyon naman para sa Suzuki na ilabas ito para mas convenient. Pinapatakbo ng 124cc air-cooled single-cylinder fuel-injected gasoline engine ng Avensis kasabay ng CVT transmission. Ayon naman sa World Motorcycle Test Cycle, ang scooter na ito ay may kakayahang tumakbo ng estimated 54 km per liter, habang ang top speed naman na kaya nitong abutin ay umaabot sa 110 hanggang 115 km per hour. Meron telescopic fork front suspension ng Avensis na may kapares na hydraulic type na rear suspension. Wala mang anti-lock braking system, sinigurado naman ng Suzuki ang kaligtasan ng mga rider na gagamit ng unit na ito sa tulong ng combi brake system para sa mas ligtas na paghinto. Number 5. Kawasaki Rouser NS125 Fi. Isang motor naman na very ideal sa paghatid sundo ang ipapakilala ko, ang Rouser NS125 ng Kawasaki. Kung isa ka sa mga taong hatid sundo ang jowa mo, bakit hindi nyo subukan ang unit na ito? Kung wala ka naman jowa, abay kawawa ka naman. Joke lang. Pero seryoso, kung wala ka naman jowa ay maganda pa rin ang Rouser, lalo na kung ang hanap mo ay mga sports bike type. Maangas at the same time, very practical. Ang low budget street bike na ito ay handang magsilbi para sa'yo at sa buong pamilya mo. Pinapatakbo ito ng 5-speed, 124.4cc, air-cooled, 4-stroke single-cylinder engine na may kasamang dual twin spark ignition technology. Kaya nito maglabas ng 12 horsepower at 10.8 Newton meters ng torque. Smooth, tipid at low emission. Malakas din ang braking power dahil meron nitong ventilated front disc brakes at rear drum brakes. Ang bagong miyembro ng pamilyang Rouser na NS125 ay meron pa rin pagkakahawig sa kanyang mga mas malalaking kapatid, tulad na lamang ng Rouser 135 LS, Rouser NS200 Fi at ang Rouser NS160 Fi. Siguradong malayo mararating ninyo sa motor na ito dahil kahit ang mataas na baha sa kalsada ay kaya nitong lusungin, di tulad ng mga underbone bikes tulad ng mga scooter. Bukod pa rito ay very low maintenance lamang ang motorbike na ito. Nga pala ito ay may estimated price na 70,000 pesos. Number 4. Suzuki Raider J Crossover. Ang rough road raiders na ito ay para sa mga pangmalakasang adventure kahit saan mang sulok ng bansa. Ayon sa Suzuki, ang unit na ito ay ginawa para mapunan ang mga pagkukulang mo sa ex mo. Upang mapunan ang mga pagkukulang ng mga off-road bike sa bansa. Dahil dual purpose na ito ay kaya na nitong sumabak sa patag na kalsada ng mga syudad at mga malulubak na bundok. Sa halagang 65,000 pesos ay makakuha ka na ng isang motocross-like na bike na may 113cc single-cylinder 4-stroke 2-valve air-cooled SOHC engine at 4-speed gearbox na kaya maglabas ng 9 horsepower at 9 Newton meters ng torque. Fuel injected, may kick and electric starting option din. Large diameter fork, telescopic at wing arm para sa front at rear suspension. At sangka pa, 4-liter fuel capacity na may outstanding 65 kilometers per liter. Lamang naman ang kayang ibigay sa nito. Ito ay nagmula sa DNA ng Raider breed na gawa ng Suzuki. Ang J Crossover ay merong kaparehas na power, performance at signature head turning looks. Kung isa ka sa mga adventures na tao, pwede mong gamitin ang motor na ito upang maggala-gala mula sa patag na kalsada paakyat sa mga matatarik na daan. Kung madiskarte ka naman tao ay pwede nang gamitin ang motor na ito sa mga racket tulad ng delivery service. Kung isa ka lang normal na mamamayan
na kailangan makapasok sa trabaho on time ay pwede mo namang sakyan ang crossover at ilusot ito sa mga traffic na kalsada. Number 3, Benelli TNT 135. Sa estimated price na 94,000 pesos ay hindi na masama ang TNT 135 ng Benelli. Isa sa mga pinakamalilit na unit ng mga Italian-Chinese brand. Ang pocket size dimension ng TNT 135 ay idea lalo na sa mga beginners. Ang modelo na ito ay may sharp styling accentuate na may kasamang muscular stance dahil na rin sa exposed na steel trellis frame nito. Pinaandar ng 35cc, 4-valve, oil-cooled single-cylinder engine na may kapares na 6-speed manual transmission ang TNT 135 at kaya maglabas ng 13 horsepower at 25.6 Nm ng torque na siyang nagbibigay ng class-leading performance. Merong 41mm inverted forks up front, robust steel frame, alloy wheels na may disc brakes front at rear, all-wheel tires at isang racy, naked bike styling. Ang suspension naman nito ay merong adjustable single shock design para mas komportable at stable na sa biyahe sa bawat arangkada. Number 2, Honda XR 150L. Enduro bike baka mo? Idagdag mo na agad ang susunod na motor na ito sa listahan ng mga motor na kaya makipagsabayan sa kahit anumang klase ng hamon sa kalsada. May 4-stroke single-cylinder SOHC, 5-speed 149cc air-cooled engine na ginawa para masiguradong matatag ang takbo ng motor sa mga long rides. May 12.14 horsepower at 12.5 Nm na torque. Ang bagong off-road model na ito ng Honda ay merong 2-seating capacity at ground clearance na 243mm. Nakuha ng XR150 ang CRF-inspired coloring at graphics. Ang monoshock suspension nito at mga balancing laki ng gulong ang siya nagpapatunay na pwede isabak ang unit na ito sa mga pangmalakasang biyahe. Sulit na ang 95,000 pesos para sa isang off-road na motorsiklo na meron ding malaking fuel capacity na 12 liters. Sigurado ang safety nyo ng angkas mo dahil sa dual caliper front disc brake at rear drum brake na tamang-tama para magpahinto sa wild na power ng motor na ito. Tamang-tama ito sa malulubak nating kalsada at pwede mo na ding isnabin ang mga kalsada nating nakapag buy one take one ng mga road humps. Bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung ano ang mga paborito mong motor under 100,000 pesos. At sa top spot natin nandito ang number 1, Honda Click 125. Isa sa mga bagong dagdag sa Click lineup ng Japanese brand na Honda ay ang Click 125 at ang mga unit ng motor na ito ay dumadaan sa kanilang manufacturer sa Batangas. Sa murang presyo na 80,000 pesos ay hindi ka na talaga magsisisi kapag napasa kamay mo ang isang unit nito. Pinapaandar ng 125cc liquid cooled PGM-FI ESP engine na kaya maglabas ng 11 horsepower at 10.8 Nm na torque. Kaya nitong tumakbo ng estimated 200 meters sa loob lamang ng 12 seconds. Isa pang importante sa motor na ito ay ang fuel efficiency na umaabot sa 50.3 km per liter ayon sa WMTC. Dagdag pa sa mga feature ng bagong Click 125 ay ang wavy disc brakes at combi brake system para sa mas safe at optimum na braking power. Meron din itong LED lightings at digital meter panel. Bukod pa rito ay meron itong maluwag na 18-liter under seat capacity. Katulad ng mga kapatid nito sa Click series, ipinagmamalaki ng Click 125 ang aggressive looking nitong disenyo dahil sa mga accents ng headlights nito. Dagdag mo pa ang mga bagong decal nito sa harap at likod na siya nagbibigay ng mas sporty na dating sa motor. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad dito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panonood!